Yo, silent night. Isip mo pa. Ano na? Pero no, sinong ko ka pa? Ha?
kasi nung isa namin kasama, nalulungkot. Kaya pinag-iipon nila. Wala itong favorite. Pinaglolo ni Sir. Eh, ngayon, pansit yung nakatawa ka sa akin. Sabi ko, walang tatawa. Kanya-kanya ka dito. Kapansin sa kayo. Ibon sa kayo. 23, kabaligtaran, 32. Ayaw ko sabihin 32 eh. Ayaw ko sabihin 33, 23 lang daw. Sabi nila lobo. Ah, 6'5", di bukas. Kala ko kasi iba siya. Di ba? Di ba? Papakuha lang ng unti-unti nga ng depensa. Oo, pinapagala sa office. Ito pumapasok na ba? Hindi. Hindi pumasok? Hindi. Hindi pumasok. Pinapadala lang mo sa may kapatid ni Lisel. Oo. Oo. Nakatimpla na. Ano ba ginawa niyo ngayon? Natapos na. Yun tayo. Ano na po eh. Ay, maglulong din ako. Mga ano? Kwarto, mas.
Good evening, live stream. Shout out sa inyo lahat.
you, thank you. Lalagyan ko ako pinapakulo. Oo. Oo, marami naman. Oo. Ano ba ka? Tingnan mo ako, Nessa. Oo. Pinatigil ko rin ko yan. Ay, masarap ng pansit. Malasa. Tingnan mo ako, Nessa. Oo, ganito oras ang wala. Nakuha lang ng ano. Ano ba kami nakauwi? Mag-alas 7 na, no? Tagal-tagal ng ano eh. Tagal pagbaba sa office. Nasa pasok. Si Elijah. Si Elijah walang pasok. Tinanong pa talaga ni Balong ko eh. Ha? Tapos na si Fatima? Tapos na si Maria? Naluto na niya? Hindi pa. Sige nga, tikman niya natin luto yung Fatima. Naka-bedrest nga rin nung Oo,
Wala pa nga. Nasa taas pa eh. Is, nagaganoon pa daw. Oo, madami daw. Sapsul.
birthday ko. So, dito ka ng birthday. Tapos kayo na kanya. Alam ko may lasa, no? Basta sa, ang tagal ka, kailangan, tayo, kampihan tayo. Basta, sabi ni Kat, may stop din magkaka-entry na daw. Pero sabi niya kung na daw siya magpapakakas. Hindi daw dito. Pag tingnan mo yung hap-hap, ito yung hap-hap ko. Ha? Oh, sarap yun. Oh, Ay, mo ito din ang masarap. Yung luto ni Sarah. Eh, pinaluto yun eh, birthday ko ni Fatima eh. Ayun, birthday. Cake pa nga eh. Ayun pa nga, ayun pa dito sinasaktan ko. Enter naman nila. Ano naman na kaming enter? Sinesa na mga babae. Ang taga-tikim. Taga-tikim siya, taga-judge. reklamo ko ano. Ayan si Kat. Bakit si Kat o bago ano namin? Bago kasama namin. Eh, kasama namin ba? Gamit niya ba ang dito ako pa. Ay, na ba yun? Saan ka birthday na na? Yung mga ano mo. Picture ka na natin mo, niya. Picture na. Dali na, bago tayo kumain. Pero pa ako, Ayun o. oh. Kinikilig ka siya. Kinikilig ka na mati. Kaya nga sir, Happy birthday to you. tatlo mo na ba yun? Mag-picture ka na. Marunong ka ba mag-vlog? Napulpo ka na. Marunong ka ba mag-vlog? Ha? Marunong ka ba mag-vlog? Oo naman. Hindi ko yung makakakain pag hindi alam mo si Ay, nako. Si Nessa nga binabati niya, ano, di ba? Paano ba naman sabi ko si Nessa ang birthday? Pero mga chinilas niyo. Guys, sir, happy birthday ka dito. Wala na ako sa akin. Mga picture sa'yo. Ikaw na lang kakain na, ba't bilog mo? Mag-selfie na siya. Sir, halika dito, mag-selfie tayo. Eh, paano tayo magse-selfie? Sir. Sir. Ay, halika na. Halika dito. Wala na, nakablock na kayo lahat. Paano tayo magse-selfie? Ah, tara. Sir. Ayan. Dito, sir. Yun. Okay, kain na. Kain. Yan, o, dyan ang kain. Birthday na, happy pa. Kaya doon na lang. Kain ka na lang ba to? Uy! Happy birthday. Ate, may ka pa. Hindi siya naman kapagsalita kasi may call center. Nagko-call center. Okay. Happy birthday. Thank you. Facial. Facial, oh. Thank you. Huwag mo pagkakalat na kami ng Uy, pag hindi ka mag-check
Higit na lang natin yun. Dito naman na sa akin. Kain. Pinasarap palit niya pag malamig. Kaya nga sa alas daw ang bayan. Ano pala yung ano? Ano mo ako na ano? Dahil lang sa dito lang sa sikat pa. Ito meron parang ano? Sige, kain na. Andun yung ano yung kanin naman. Mainit. Si Fatima lang may gusto yun. Wala, isang taon, no? Ako din, kukunahin ko kainin yung luto ko. Dahil anak ko muna para di mo ako kaya. Basta sabi nito, masarap to, may tiwala ako kay Kat. Kailangan kasi sasabihin ko din siya kasi may enter nga siya. Siguro pagkain. Isama ka lang mo ako. Ito madami. Baka maanghang yan. Ano kasi na lang yung... Hindi naman sabi mo. Kasi maanghang. Ano nga pala? Hindi ko siya maanghang. Kunti lang naman dito ko nila. Hindi naman maanghang pepper. Parang ito lang. Hindi lang pang ano lang yung diba? Kung ano lang ang tumatira kayo, okay naman. Nakakahabol pa siya. Pwede kayo. Hindi ko mabigay sa kanila. Ayun. Hindi, masarap na. Sakto na lang. Tama naman pag-brown na. Pag sobrang lambot na lang. Ako mga kami magluto, tamad lang kami, kalma. Kasi may panlasa lang. Oo. Pagka wala na kayong malasado, pa-check up kayo kung namin kasalanan yan. Oo, konti lang. Pakita kasi. Dala mo na nga dapat si Carla. Hindi na sumasagot eh. Hindi na nakatulog na. Wala pa tayo ng bukas pa ng pansa. Pansit. Dami na, sabi natin na konti na. Dami ka, no? Dagdagan pa na ng bihon. Sabi niya, uy, gagawa pa kayo magsasabi. Ilang mo ko dyan. May kamat, Hindi naman ako, oo nga, hindi naman ako. Kung nakatuloy, hindi naman ako alis dito sa dorm, dito lang ako. Maniwala ka kami may promise pa.
Ano, Rachel, nila nila. Ikain ko na lang kayo. Sige, mamaya, pitat ko lang. Hindi ka makakarami na pero ka lang. Kaya, kaya ka ng ate sa ano? Wala na ba yan? Picture ba yan? Ha? Sige, may nakagroup picture sila. Oh. Ang dami ng mga bata dyan. Yung pamangkin ko, ikaw pamangkin ko, eh, mga ampul lang ng ate ko, ito lang ate ko. Ito lang talaga kamag-anak ko dyan. Masarap kasi ang marang po. Pati buto. Pati buto, oh. Pinalang mo muna. Nilalaban mo muna. Basta yung isa lang hindi ko matitigman, hindi ko kalaban yan. Tikman na natin yung mga kumakain. Tignan mo, madam. Baka, Sabi sa'yo, makalimutan mo ko. Yung makalimutan mo. Gusto mo ba? Gusto mo na ba? hindi pa ako ng... Gender reveal daw, pero... Oo, bibigyan niya lang sa akin ang bilang. Sabihin niya, magbayan ako mo. Ganun lang. Magbayan na lang. Sabi ko nga, gusto mo, pag ikaw ay naman nakaisip ng gender reveal, kami na lang i-surprise mo. Oo, ganun. Pag na lang nakakaalam. Bahala ka na. Oo. Pasok ka ba? Sige, nag-birthday week. Ay, last week ka lang nag-birthday. Huwag ka lang magbibigay, 8 days lang yata. Bala ko mga sana. May galing pa dun, ha? Ulan? Ang hapon na. Kaya kami siya. Ang mga lalo naman. Pagka ako nung tinawa
Wala. Bawal naman yung madalas. Kaya minsan. Kunti lang. Pero kung ayaw mo talaga, uminom ka pa rin. Pwede na ayaw mo, ama. Nagkakilay sa rin namin ang lete. Ayaw mo ibigyan yung sarili mo. Ako mag-grade ka lang. Ito, wala ko sa baso. Ito, wala ko may baso. Yan pala wala ko may aso. Wala naman yung pupunta. Saan mo mabinili? Ito ba? Ay, po. Hindi na kasi pagbili pa ako ng buwan ko. Sino ko? Close pala kayo eh, may plastic ka din eh. Ang dami na pagkain. Sabi ko sa'yo eh. Kaya mo pa siya. Eh, dapat pa, ang tayo Kapakain mo pa sa yung ano. Yung ibang. Pinaalit. Mahilig ka dito ah. Alam mo, pinakain niya doon sa ibang kasi hindi din. Napakain ka pala rin. Ano kayo yung pinakakulan kanina? Yung tayo kayo hindi matuloy-tuloy yung happy birthday. Dahil ka rin siya. Kasi talagang gawan ang birthday. Kasi kasama ka sa Wala na bumalik sa ano kasi October, mga angel namin. Parang plum. Masarap mo ano. Masarap. Hindi ka din mo hintay. Hindi ko makain. Yung Papakain mo na matamis. hindi yung ano. Ako muna gusto ang ano. Ang lasa. Pwede na. Kahit tayo na niluluto ng mga Pwede ba ako na yun? may kanyo pa ha? Magamit. Oh, sir, hindi lang mahilig siya. May sakit ko Hindi na siya galang sila. Hindi na siya kumain pero nailang ko kumain siya. Tapos pwedeng Cold.
Tayo makukutas. Ano? Ito, oh. Oh. Kumuha ka, oh. Oh. Siyempre magdadala ko, at sabihin mo ulit, siyempre magdadala ko si Rachel. Kasi nakita niya. Kasi nakita ko kay magdadala kita bukas, siyempre ayan o, buo ka, Kaya hindi ko i-slice ka naman. Anak? Ano nakalagay? Ano ba? Pero kung doon naka-dear pa, mas pa. Alam na alam email talaga eh, tingnan mo. Inbound email. Alam na alam yung dear. Parang, kasi gano'n kami sa ano eh, sa inbound. Send mo siya dito? Dear John. Ay, wag mo na. Dali niyo na ulit sa office yung cake. Oo, picture lang yan eh. Picture lang yan. Oo. Nakakakain yan. Kayo, gusto nyo kayo yan? Hindi, dadalawin sila. Ikaw, pero hindi. Saka ano? Ay, hindi bukas na lang. Saan na yung mga bag? Ay, pag hindi nagluto muna yun. Hindi na, ito na lang muna. Ito na lang para mo. Okay. Magpapasin na lang ulit. Oo. Kasi na tayo. Saan ba mo? Kaya ba to? Tulong na ba? Kaya ba to? Day, ma'am? Nantay ko bati mo, ma'am. Wala na din. Huwag mo nang kalimutan mo. Wag ka kain na tayo. Pilay na lang kami, kalimutan mo. Huwag na kami na.
Magbaba mo na ito bukas. Sige na. Folic acid ka? Folic acid. Ayoko mo lang ano, nagawa.
Energy ka rin yan? Oo. Pero masarap. Hindi ka makain yan, nakait. Awaw, gabi. Sir, may ma-shopping ko sa baba. Mimi, wag na. Kalimutan ko shopping ko. Sarado na lang yan. Wala doon kasi si ano, sa akin. Shopping ko. Kasi, Ano, wala. ang bilang at, Wala.
Lagyan lang kita ng cake para hindi na para hindi na ma saan tayo? Sa bola, no? Ikaw ito? Ikaw na mag-ano? Ikaw kaya na. Yan, siguro yan.
Siya ang mahal. Mahirap lang ang
Kasi ang babae at lalaki. Pagka pa, alam niya pag may boyfriend siya,
Ano yun?